No? Mayang gabi mga kabingka, for this video mag food trace tapod tayo mga kabingka. Atong food trace mga kabingka ay chicken biryani mga kabingka gikan sa BUEN Comida. So ato sa tarong tong likes yun. Okay? So gikan sa BUEN Comida chicken biryani. Dili sa tawon dili beef taco mga kabingka. So chicken taco mga kabingka. So, yun mo. So tulo ka buok is 200 plus din. Dito na to atong kasanas drinks para tuloy-tuloy ang ligaya ba. Asa na to drink. Ako ta magkuhan. Okay? So, nasulod na ako. Naman sa na to. So, bago dito mga kabingka, intro, pasok. Years. Okay, later. Welcome back. Another kainserye na po tayo mga food taste, no? Wala na po great. Ito kayo yung one is 10 over 10. So, this is a sauce. Ito kapag sauce awan yan. Oh. Aha. So, ato dere, no? Isa. Sa sauce. No. Yeah. 10 over 10. Siksik yung laman, no? Mani subod niyo. Lamig. Hindi makita ko may lamig yung BUEN Comida ba? Usually,
Na-content na consistent, ha? Pero, wala pa sa chicken sa una. One na to sa una. Beef, beef taco, and one, quesadilla. So, karon na amin sa chicken taco, mga kabinta. Dami kayo. Mura. Grabe. Yung nagkakupas-kupas sa LinkedIn. BUEN Comida. Diba? So far, sumugod kayo nin, diba? Lami kayo ng call. Digin makakaumay. Nakuhan ka pinimo tulo na sulok asa ka anak. Wait, kumay ka. Yung base na, i-order na ko isa sa Grab. No? Grabe. Man pagkauna nga dili siya nga importa. Sulit ba? Sulit kay kani. Okay kayo. 100.1%, no? Ito po si DJ Margin na place of you, no? So, see you in next my food review and food episode. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.